Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, Vlog ni Christian Nube. Alam mo sa video na ito, simple lang ang gusto kong itanong sa iyo. May libre akong webinar, doon mo makikita kung paano kumita gamit ang TikTok at Facebook. Para sa mga 18 years old, pataas na willing matuto, makinig at sumunod sa mga protocol, ito ay para sa inyo. Bawal dito ang mga tinatamad. Pwede dito ang mga OFWs, senior citizens, students, housewives, empleyado, at tambay. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share, comment at subscribe para lagi kang updated sa bawat upload kong video. Maraming salamat po! Gusto mo bang kumita gamit ang TikTok at Facebook kahit kaunti lang ang followers mo? O, ikaw mismo, ikaw na nanonood na yon, ikaw na may 200, 500 o 800 lang na followers. Kasi baka iniisip mo, hindi pa ako pwede dyan, kailangan mo na sumikat bago kumita. Kailangan mo na mag-viral bago magkapera. Pero teka, paano kung sabihin ko sa iyo na hindi mo kailangan mag-viral para kumita? Paano kung sabihin ko sa iyo na kahit maliit lang ang mga nanonood sa iyo, kahit simple lang ang mga video mo, may paraan para kumita gamit ang social media? Hindi ito bola-bola lang. Hindi rin ito lokohan. Ito ay pagkakataon na minsan lang dumarating. At alam ko, ang dami na nating narinig na madaling pera sa internet, pero ang totoo, walang madali. Pero may mga simpleng paraan kung alam mo lang kung saan ka magsisimula. Kaya gusto ko lang sabihin ngayon, kung gusto mong malaman kung paano kumita sa TikTok at Facebook kahit kaunti pa lang ang followers mo, i-message mo ako. Wala akong ibibentang magic. Ang mayroon ako ay totoong impormasyon at totoong karanasan na pwede kong ibahagi sa iyo. Kung handa ka makinig, matuto at kumilos, ilalagay ko po ang mga detalye sa description ng video na ito. Pwede mo akong i-message kahit kailan. At kung nahihiya ka, okay lang, hindi kita pipilitin. Pero kung may parte sa iyo na nagsasabing gusto ko ring subukan, gusto ko ring umasenso, gusto kong matutunan yan, ano nga ba ang mga ginagawa mo tuwing may time ka? Ulit, ako po si Christian Nube. Gusto mo bang makatulong sa family mo at sa kapwa mo? 2 tao lang ang hinahanap ko, 2 slot na lang ang natitira. Paunahan na lang kayo sa gustong humabol sa 2 slot na ito. Kasi kung nagawa ko, kaya mo ring gawin. And of course, social media monetization. Hindi tiskap at hindi rin taletorating. Ito ay visit na training para sa future mo. Kaya worth tapilo ka at gusto mo makawit na may ipon. Just comment how or direct message me para mag-get kita kampad.